Merienda, ininutan, merienda, merienda, pagkaraya, ha? merienda, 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 merienda. Ano na? Ano? Natami na pundok ka. Natami na pundok ka, noy. Ano? Ata na nga ni baya. Ay ba man napindot ko rin di. Ayun siyempre narinig din so. Alas 3 na nung naginibuhan. Ay so sa kuya di kita. May notes man ako digdi. Gusto ko magkanta ka ito. Dahil maganda ka ito madagit ang sa tuyang mga YouTubers. Good morning, good afternoon. Maray na hapon. Merendal na po. Merienda. Stress na. Ano? Alas stress na. Oh. Pinky on mo, baby na. Ay nako. Kayo- Alat. Ulita. Alas stress na. Pinky on mo, baby na. Gary gitsura kang pagtaram niya, Gary. Magayon ini. Alas stress na. Pinky on mo, baby na. Gary, so, Gary, ano style niya? Gary, nakatuwal niya sana. Baby na. Ano? Alas stress na. No. Pink Ano? Naputol man na. Masyado ka. Ano sinabi mo? Alas stress na. Pinky on mo, baby na. Ay, nako. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang ang sa tuya tabing tataramon mo niya na hapon sa inyong programang Pinky on Mo, baby. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon mo niya na hapon, tabi, ginuno, mga tugang sa paghahanap kan mga tataramon na ini ni Ronald Baldo. Yan, Ronald Baldo. Ang sa tuyang tataramon, Dulay. Yan. Ay, iba man pala. Duwa kanyang klase kang pag-pronounce ka ini. Dulay o Dulay. Yan. Pero parang spelling niya, parang spelling niya, pero mga tugang iba ang pag-pronounce. Ansaro, Dulay. Ansaro, Dulay. Iya po. Ansaro, Dulay. Ansaro, mga tugang. Pag sinabing Dulay, ang iyan ano yan, pigibukan mayon, bulkeno, ang apod kan Dulay. Sa aki, pigagamit ang pangina sobrang dudo, ang aki mina Dulay. Yan. Itong kinaon niya, ililuwas, ang gusabihon tabi kay ito, mga tugang Dulay. Yan. Yan tabi Pero pag sinabi ng Dulay, ang apod kaan mga tugang jar, pateri, jar. Tama? Pag sinabing Dulay, ang apod tabi kayan mga tugang pateri jar, dakulong kan sa tiwi, masiramon ang pag-inumon, masiramon iyan mga tugang pag-inuman ta. Iyan tabing dulay na iyan, minaliputon dyan ang tubig, lalo na mga tugang kun bibangluhan. Ayon dong banglo, Aram nindo kung ano tabi mga tugang an banglo, Ang sabihin kan, iyan na banglo, ang dulay baga, para gusto mo na maging mapresko ang kuhan, gusto maging mapresko tabi ang kuhan, mapresko ang tubig. Na pag inumon mo, bibangluhan yan. Ang pagbanglo, kundi ako nasasala, so, oto bagang dulay, bibugta ka niyang kiata. So, sa kuhan baga, so sa paroy, yan. Lilaog iyan sa jar, lilaog tabi iyan sa jar, pagkalaogan tabi mga tugang sa jar, sisuluan iyan hanggang sa nag-aaso. Pag natapos itong pagbanglong ito, minapreskohon mga tugang ang tubig. Yan, the best, Minapreskohon, mga tugang ang tubig tabi, ano yan? Ang tubig na inumon niya to dyan sa Dulay. Yan. Pero, yan tabi ang two words. Dulay. Yan, Dulay, so pottery jar. Ang Dulay, so pag nasobrang kang pagkaon, lalo na sa aki, minaluwas iyan. Sa ngimot, ang apod ka, nagdulay. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Alright.
Sige, ang Pebrero palan special daa. Ngunya na 2026, mamamati ang tampig apod na perfect February. Yan, mga matalion baga mag-pronounce arugan. February. Yan. Ako, February sana inya. February. Yan. Ibig sabihin da tabi saktong 28 aldaw ang bulan na nababanga mga tugang sa eksaktong 4 na Domingo. Nagpo ni Pebrero 1 sa Domingo hanggang matapos yan mga tugang Pebrero 2028. Talaga? I mean, Pebrero 28, Sabado. Iyo ini adi. Iyo palan ini perfect February palan. Nagpon siyang Domingo pitsa 1, iyo mananggado nagtapos mga tugang 28 Sabado. Pambihira dang mangyari ini. Pambihira dang mangyari ini mga kapingki. Nangyari sa nadatabi ini mga tugang kang taon 1931, 1959, 1987, asin ang pangultimo 2015. Para sa mga calendar experts, ini pampig-apod na satisfying na pagkakapakarahay nin aldaw na pambihira tabi niya to mga tugang na mahiling. Yung mananggad adi. Ang Pebrero baga may 28, 29. Ano nga na pod ka na suminalagpas kisaro na nagiging 29? Leap year? Ano saro nga ni kaan? May saro Nalimaw ko sa another term. Yun po yan palan. Ang sitwasyon kan bulan na Pebrero. Eksakto man ang ilingon ang mga kalendaryo hilingan nindo. Hilingon nindo tabi ang mga kalendaryo nindo. Eksakto po yan tabi na kalendaryo. Nindo. Hilinga Pizza 1 Sunday, pizza 28 mga tugang Domingo, Sabado, iyo po ang tapos kayan. Okay? Yan. Ano nga ni so apod ka na saro? Leap year? Ang saro nga ni? Malaligawan ko na so term. Malaligawan ko na so term. Ano nga nang apod ka mga kapingki? Leap year? Susaro ano ito? Naligawan ko sa apod kan saro. Dahil ko masabot. Basta, yun na ito. Alright? O di, alas 3:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin, digdi po mga tugang sa DCGB. Mga liver lovers, kumusta na ang lifestyle natin? Party on! Atay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong liver aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right. Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag ng vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay ng proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration, na ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter o OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis o liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doktor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. May mag-liver up na
Ang Liver Aid Pro ay available sa mga Mercury Drugs, Watsons, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan. Bago na talaga ang ha? Bago na. Liver Aid Pro Multivitamins, the best adi. Iyon na pala iyan ang pigsasabi-sabi, mga tugang. Alright, Rumdumon, good afternoon, Henry M. Totoo po bang naaresto na ang migration yung, ay hindi ko po alam. Saro tabing Chinese, tabi, ang yan, so, binareta baga kaso bago ni Angel. Iyang baga po, pasensya na kamuta. Yan pingangararanan ngunyan tamay data privacy da kaya pati sa report mga tugang kan mga pulis base report kan mga pulis dada po kingaran yan unless na pinngangaranan po ninda. Okay, o dili kita sa mga samno sa pagkabuhay, mga bagay-bagay na dapat mo dang gibuhon sa agomo o sa girlfriend mo. Yan, sige daw. Mga bagay-bagay na dapat mong gibuhon sa imo tabing girlfriend or sa imo tabing agom. Number 1, dago kanindo ini. Bilhan mo ng pagkain kasi nature ng mga babae na magiging malamon. Sa kabaga, ang mga agom tadaa, asa tuya da mga girlfriend nindo, bakalan mo perminin pagkaon. Nag-alboroto ang mga babae kung gutom. Pangyari sa maabaka. Nag-alboroto mga tugang ang mga babae pag gutom. Saka. Kaya gusto ninda permisin ng basog. Apera ang mga tugang sa basugon mo yang ipagkamuot. Basugon mo man tabi sa pagkaon. That is the number 1 rule. Pirmi mo pagbakalan kipagkaon ng ago mo o ang girlfriend mo. Nasabutan. Number 2. Aramon ang puno at dulo kung bakit siya galit. May mga babae kaya paminsan mapagalong pagitunguan. Mapagalunom paminsan pagitunguhan. Mga tugang ang babae. Ito. Nagiging sensitive. Dapat kitang mga lalaki, mga kapingki, maging sensitive kita sa mga bagay-bagay na pigigibuta para aramta kung ano asino arin ang mapapakahay ang mood niya dahil lang kung dahil kada tayo maghapot, obvious na pirmi siyang nakamurosot. Girl, parang arog ka yan, adi. Palibasa, kulang ako sa experience sa mga girls. Kulang ako experience siya. Pagabot dyan, malangani, saro-saro lang ang naging girlfriend ko. Diba? Ano ini? Dapat palang pag ang girlfriend mo o ago mo nakasimangot o nakamurosot, aramon mo, ano na ang pinaunan ka ni Mrs. na nakamurosot ini? O so girlfriend mo, aramon mo kung nata mga tugang siya nakasimangot. Yeah! Right, ito. Una importante ini, ikatulo. Pinurwad sa ko ni Renen de los Reyes ng mga samnuta. Yakapin mo siya. Ang mga girls pala si premier kung girlfriend mo o ago mo, dapat databi, kupuon mo siya, yakapin mo siya. Arog palan ka iyan, adi. Simpleng kupo. Mako-comfort mo tabi ang sarong girl, lalo na kung pagal, kupuon mo siya. Pakalmahon mo tabi sa imong agoman sa imong girlfriend gamit ang pig-apod na yakap, the power of hug. Ang apod na kan power hug. Pag kinupuon mo ng girlfriend mo tabi, ikaw kipig-apod mga tugang na power hug. Kaya palan adi, yakapin mo ang girlfriend mo an sa imong agom at ipita pakres, arog palan ka ng tirada. Kupuon mo dapat an sa imong girlfriend. Kupo sana na mag-kiss.
Iyo. Ara mo arog ka ini ha. Turuan ta ka mo. Primero nagpon iyan sa kapot-kapot. Sunod kaan kupo-kupo. Ha? Sunod kang kupo-kupo, horos-horos. Horos-horos. Pagkatapos kang horos-horos, horohigda. Diyanan minaporoon, horohigda. Pag nag-horohigda, gumul-gumol. Pag naggumul-gumol, ano na? Dapat iwasan ang mga bagay naan kung kamo mga tugang magsyuta pa sana. Kung agumo na, ano man kay kupo-kupo sa naperme. Importante ang yakap sa mag-agom. Ito, another tip. Mga bagay databing gibuhon mo sa agom mo sa girlfriend mo. Kitang para sa mga lalaki ini. Paugmahon mo siya, patawanin mo siya. Kinakailangan ng mga babae, mga tugang na tumawa siya. Maski databi corny na joke, istoryahin na magiulok lang ang girlfriend mo ang agom mo. Importante databi na ang satuyang mga agom, ang satuyang girls, nag-uulok. Diba? Magayunon man talaga na pag uminulok ang agom mo, pag inulokan ka kansi, rimati iyan. Lat ko na. Inaman tamo na kitubig, di ba? Dito da ang mga tugang paano ini? Dito da tabi pagpapara sunod ang pag-apod na pride. Importante mga tugang na sa tuyang pride tabi hababa. Dapat na kitang mga lalaki, permida kita submissive sa tuyang girlfriend, sa tuyang agom. Arog palan iyang kan, adi? Ha? Arog palan iyang kayan, ano? Alat ngo na. Okay po. Okay po. Okay. Huni, may ikuha na naman, oh. May nagtitext na naman. Pwede po. Alright? Oh. Sunod. Nata, kitang mga lalaki dapat, dahil kita nagkaparapahiling na matibay kita sa girlfriend ta, arog na tabi kayan ang sitwasyon sa relasyon. Kung kinakaipuhan na ika mismo ang mag-sorry para masolusyonan ang problema, dapat gibuhon tada tabing mga lalaki. Daiman dapat nahalaton mo na ang mag-first move ang ago mo o girlfriend mo para magsuyoon ka. Dapat kita na ang mga lalaki ang nagsusuyo. Oh. Kaya dapat ang sa tuyang pride, bako tabi iyan, arog ka iyan. Nasabutan. Sunod. Sunod po. Sunod. Suyuin siya. Ano nga ang Bicol kang suyuin? Anong Bicol kang suyuin? Anong Bicol kang suyuin? Ano nga ang Bicol ka iyan? Suyuin. Suyuin. Suyuin mo siya kapag galit siya. Pagdagit da siya, dapat mga tugang sa ano yan. Dapat databi, suyuin mo siya. Suyuin mo siya. Huwag yung galit ka din kasi walang mangyayaring maganda sa relasyon nyo kung magkakapareho kayo ng ugali. Kung dagit ang agom, dapat bako kang dagit. Di ba? Kung dagit ang agom, dapat mga tugang bako kang dagit. Kung dagit ang girlfriend mo, dapat bako kang dagit. Day pwedeng magkapareho kamong dagit. Di ba? Sisay dyan ng mga lalaki ang nagigibo ka yan. Gabos man kita. Ako? Ano na?
Dahil ko ma-example, tama ka, mas pasala naman kita ngunya na hapon. Di ba? Ate Sarah, Shh. Ate Sarah. Tapos na naman kita. Si Sarah, tamay rin Sarah, shh, oy. Ate Sarah, inot mo doon tabi, 7:30, interview, Commodore Tariela. Ayo. Si Sarah, tamay lang saday-saday, na isnabera na ano, Jerome, Jerome. Si Sarah, tamay lang saday-saday na, isnabera na. Siguro, pag suminiksihon ini, lalo na ini. May paglingawin ini. So, 7:30 kay Kwan ha. Bata ko, malilingawon ako ha. Alright. Ito. 7. Mag-sorry na kitang mga lalaki. Di ba? Magko na lang databi, ang mga lalaki databi, mas maray, mga tugang, nakita po ang nagsusuri. Kita databi ang nagsusuri, mga kapingki. Okay po. Okay po, sir. Ayan. Kunin na nagsimba. Ano ning? Okay po, sir. Nag-programa ka ngaya. Ikaw kaya akong for interview sa ako. Ano? Nagitik sa kuya ngunyan. Alright. Ito. Kung may kasalanda kita, dapat may kasalanda kita o dae, maghagan kita. Ay, garo, grabe naman ini, oh. May kasalanda kita o dae, dapat na ang mga tugang maghagan kitang tawad. Garo, grabe naman, ade. Di ba? Mas ma-appreciate pa iyan kang ago mo o kang girlfriend mo kaysa kung dae ka lang magre-revoke mo da, luway-luway mo siyang didistansyahan, kada best na dagit siya sa imo. Ano ba yan? Di ba? Ito. Makinig sa kanya, imbes na makipag-away ka din sa kanya. Ay talaga, pero may kitang ampait, pero may kitang daog adi. Garo, ampait palan, garo kita pirmi ang daog. Magdangog ka daa, mga tugang, imbes na pagkipag-iwal ka sa iya, garo ba kita pirmi ang daog? Di ba? Gusto kan mga babae da tabi na magdango, na magparataram, gusto ninda na may hayaan mo siyang ilabas ang lahat ng sama ng loob sa'yo, mas ma-appreciate pa ng mga babae kung bibigyan mo silang pagkakataon na ihayag yung naramdaman nila. Sa kabaga, kaya pala may mga babae na pabiluasan na magparataram yan, dangugasan ng danguga, kung anong pigparataram kaan. Paminsan ugaring, makabungog na. Last. Iparamdam mo sa kanya na mahal mo siya. Kapag mahal mo, intindihin mo. Kapag mahal mo, kailangang pasensyoso ka. Kapag mahal mo, ipakita at iparamdam mo, sa ganong paraan, mapapawi lahat ng galit na nararamdaman niya. Kasabutan, iyo databi iyan mga tugang ang mga simpleng rules na dapat gibuhon sa agumta o kaya mga tugang sa girlfriend ta. Yan ang pigsasabi. Ampait pa lang kay ni o Ate Pita. Daog-daog sa napermi palan kaming mga lalaki. Adi, masiramon ang tubig inumon sa dulay. Ang suyuin sa Bicol, agoy-agoyon mo daa. Sabi ni Ate Pita Pacres, agoy-agoyon mo. Sa kabaga, ampait palang pero mas nakita daog-daog. Normal man talaga, kitang mga babae na dapat kita, kamong mga lalaki, kitang mga lalaki, dapat mga tugang pigusuyo taan sa tuyang mga babaye. Yan. Taon-taon, mga tugang mananaw tabi kita kilod, 100 pesos sa tuyang may mahigwa kitang mahiwagang tanog. Makalipas lang po kan mga patalasta sa tuyang programang Pinky on Mo Baby. Alas 3:34 nin hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human, a trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, ano nga nito? Alat ko na. Aha, okay. Okay. Di yun na. Oras natin, mga tugang 38 minutes pasado alas 4 rin hapon. Sabi kan text na suyuin Carino. Ang suyuin palan Carinohon. Tama man. O digyan na kita sa digdi na kita mga to. Ay nangani to so sa kuyang mahiwagang tanog. ito yata. Ayan. Ito. 100 pesos ha. Igwalang kita 10 minutes, mga tugang para sa mahiwagang tanog. Ulit ha. 100 pesos na load ini ha. Ito. Ulit. Mag-text tabi sa 0928-777-5548 o mag-call mga tugang sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan. Okay. Okay. Okay na. Number 0928-777-5548 0966-203-0034 100 pesos sa makakahula kang mahiwagang tanog.
Ano na? Ano na? Ulit. Ulit. Sige daw. Ay nako, madali lang tanapahating ako. Tabing marayan sa kuya, madali lang tabit. Sorry. Grabe sa kuya ang problema. Ngunya na hapon. Madali lang po ta. Madali lang. Picture daw tabi noy. Picture. Jerome, magtaking mo na akong picture sa screen. Bigtagan mo picture ha. Bigtagan mo picture. Picture. Yan, madali sana ha. Madali lang. Gari may nakalog sa dungo kung na. May nakalog sa dungo ko na ano ini? Na layog-layog. Okay na? O sige. Okay na po. Ulitin natin ang mahiwagang tanong ha. Ay, sandali. Bakit to? Mas maray po kung mag-call ka mo ta, mas madali kong ma-entertain ha. Doa ka mainutan ka mo kang, ano na nga ni? Ito. Yan, okay? O sige. Para po duman sa mga ito. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Padi. Ay, Madi, good afternoon. Good afternoon. Washing machine, Padi. Ano? Washing machine. Grabe man kung araw kitang turog kang washing machine. Araw ang washing machine. Makuna daw wala ni pagpauro ko ng mga sound na. Tapos, binuta na ako kang gurang. Wala. Binuta na ako kang gurang. Hindi na bubutang buraw. Ay, sorry. Inda. Sarap. Sala. Bye-bye. Pangyari. Ito. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Yes, good afternoon. Pagpabulos kong tubig. Ano po? Pagpabulos kong tubig. Pigpabulos na? Tubig. Sa tubig. Sa nagbulos sa tubig? Sa drum. Drum? Opo. Sala. Sala po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Ayun na. Basaon ta daw sa ibang mga text. Graba na pig-ula. Sala. Truly na inalin sa pagkasalansan. Sala. Tunog ng blender na may yelo. Sala. Pinabulos na tubig. Mali. Hello? Hello. Good afternoon, ma'am. Pagpabulos sa tubig sa balde. Sala. Bye-bye. Ito. Pigsuyo sako, ang pagsuyo sako ni Mr. Pig-akit niya ako, nakabrief lang. Elwa? Alright. Hello? Blower sa CR, sir. Mali. Ay, kuha na lang kita. 5 minutes bago magsara ang mahiwagang tanog. Ha? Okay na? Good afternoon. Ay, mali po. Mali po siya. Ginuyod daw na lata. Ay, mali. Mali po. Mali. Ha? Mali tabi ang ginuyod na lata. Okay? Mali po. Sige daw. Tubig na pinabulo sa pitsil. Mali. Tabi. Mali po. Wala. Ano na? Baka igwa sa online. Kito minama. Tabi. Ngunya na hapon. Madali lang ha. Ito.
Sabi ni amigong Darby, ginuyod na tukawan. Ay, sala, amigo! amigong Darby Relucio, dyan tabi sa Sunrays Solutions. Sunrays Solutions, Sala, amigo! Sala, amigo! Gini man agad pariyo ang tanog, Pero bako ito tabi, amigo? Bako ito ginuyod na tukawan? Kung leaf year, may light year, iba man din si King na latuson ta kadyang King. Alright, ito, madali lang. LCWD. Okay. Alright. Ay, ano ito? So, di LCWD, may problema sa tubig kita, ha? No rin ni. Tubig, tabi po. Okay. Okay na to. So, sulik daw na ayos na. Okay na? Wala. Iliyunta daw sa live. Iliyunta daw sa live sa Facebook. Madali lang, ha? Baka igwaki, naka-live, tabi na, may tamang simbag. 4 minutes na lang, masara na ang mahiwagang tanog. Okay. Ito. Nagpa-start po ng motor ay mali. Ginuyod na tasa sa lamesa. Mali po. Start ng sasakyan po. Mali. Josephine Biquilio, maray na hapon tabi. Sir, siro on tabi, sabi ni Wilma Laguno. Puring Senetag, good afternoon. Tina Dilomen, nga tadaay mo pig-air sa 3 o'clock prayer na pig-abangan ko pagkatapos kang programa ni Bert Nunez. Tita pa, Chris, mapadara na sa mga advertisement din doon dyan. Paglingawan ta, may listener, tabi ka mo. Di kitang 3 o'clock, Jing? Di kitang 3 o'clock sa bago? Nata? Ano? Ay, sorry po. Di ko na monitor. Ano nangyari? Tabi no? Tabi mo lang digdi. So, 3 o'clock player ni Bishop Pananga. Di ka sa bago naka-ere. Pasensya na po, Pasensya na po. Di ko na monitor, dadagitan kita ni Madam Tina Dilomen, so 3 o'clock per year dapat, piga-abangan niya pala. Ano nangyari? Tanay-tanay ere? Oy, Jerome, ano nangyari? Kung baga ito, ano sabi digdi? Isuratan daw. Importante baga ito, hello po sir, how are you? Dapat ang asawa o girlfriend magaling minsan ng babae magpasuyo, nag-arte. Sabi ni Divina Osera, yan. Virginia Poche, good afternoon. Ano nangyari? Nalingawan nindo? Sige na, Noy. Pighanapan kita kang paradangog tay. Maray na hapon sa mga taga Del Rosario, Santo Domingo, Albay, Phil Balila Jr. Ano nangyari? Kaya daw ako. Alas 3 ito, Noy. Doon ba ito pigpe-play? Sige na. 3 o'clock prayer, ay dagitan kita ka ito, linga na, mariparo sa paradangog ta. Okay? Hello, good afternoon. Hello? Opo. Anong tanong, sir? Roll up? Roll up door? Anong ginibos sa roll up door? Masara? Sala, boss. Sala. Uliton taha. Tagwa na lang. Ay, madali na magtapos. Piguyod na bangko. Sabi kang texter ta. Tanog po, nagbukas ki steel cabinet. Mali. Good afternoon. Ginuyod na kawatan. Mali. Pigpabulos na tubig sa lababo, mali. Usol na karomatelya, mali. Nagbubulusok na laba. Salbata na kung araw ka nagbubulosok na laba. Okay? Sige, sandali lang may report si Jimmy. Nasalita, hali po dyan sa luwas. Jim, good afternoon, Jim. Come in. Yes, Yabang anta, nag-prepare kita ta, may imahin kisanto, pinusakan. Ay, nako. Bako magayon ini. Oo. Na may tama. Oo. Imahin kisanto na ang pig-atake. Oo. Pinusakan kigapo. Oo. Tatod. Pangyari, Jimmy? Sampangan kan simbahan, may imahin.
Ang mga simbahan baga, may imahin sa luwas. Oh. Pinasakan kiga po. Duman na Yan ang duman ang kanya. Anong pagkatao niya? Ano? Tol-tol siya? Ano da? Ano siya? Hindi ko masabi pa. Sa tigapot mo kung tul-tul nila, tanailing ko. Ang mga haputon mo. Pag uno mo, yaw na ko sa lugar. Kurosing yung taga niya. Maduman pa sa nangani ako. Oristorya ka na kaya. Interviewin ko Kura paro ko? Oo. Sa luwas kan simbahan o sa ikabaga kin mga Sa luwas? may imahin na ganyan bibugtak sa luwas. Pinusakan? Ano na pusak? Lalaki, babae? Lalaki da. Dahil man kidiferensya garota, nakamotor. Ano? Nagamotor. Oo. Hindi ko matripan kayo. Nako. Bako na magayon ini. Bako na maray. Bako na maray ang mga pangyari nga. Taod, kay pading piyo na gayon din makalaog. Gulay mo makabot. Hara yung lumanon mo? Hindi naman Ay, ilingon ko. Manubanan ko. Haranin naman sana? Iyo. O, sige. Diyos ko po. Dahil hindi isinan pigigibo. Patawada kita. Sige, bye-bye. Sige, thank you, Jim. Ayan, patawada kita. Mga arog ka ng mga panganin. Ay, nako. Yun na. Reaction pa, baka may caller kita. Pigpabulos na tubig kang LCW sa tilampo kang DPD. Mali po. Mali. Walang tumama. 7 minutos na lang. Mga tugang, alas 4 na nin hapon. Pero ang ispat ini. Saro pa. Pasiram-siramon ta daw ining saro ta. Ngani po na ayos ang satuyang tirada. Alright. Adi. Hi. Good afternoon po. Can I call? Sino to? Okay. Sige, you can call. Alright, now, ito. Mga tugang, sa dami ng mga kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarin na may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang Pro. Liver Aid Pro. Ang hepatic protector tulad ng proteksyong ito na nagpapagaling ng liver injury o prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ba ang hanapin ng Liver Aid Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid mo. Mag-Liver Aid na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, yan tabi, mga tugang ang good news para po sa satuya na Liver Aid, ngunyan tabing pagkahapon. Okay na?
Di sige, 4 minutes bago mag-abot ang alas 4 rin hapon. Abangan nindo itong bareta ni Jimmy. May kinaraman tabi sa mga pangyari dyan sa tuya na palibot. Ano ba yan? Mauro problema na sana yan na mga... Good afternoon, Henry M. Aha, okay. Madali lang. Oho. Okay. Ano yan? Oh, okay. Mga tugang, dili kita sa mga health tips natin. Ha? Dili kita sa mga health tips niya to ngunya na pagkahapon. Dili po sa tuyang programa. Madali lang ha. Ay na nga dito sa kuyang health tips. Nawala yung health tips ko. Gora-wara mo ngaya. O nina, bigay lang kita sa pagkaonin talong. Yan, ha? Benefits, mga tugang kan eggplant. Natata kita dapat na nagtatagakaon nin talong. Yan. Igwa na tabi ki benepisyo, mga tugang ang pagkaonin talong. Mas maray tabi na makulang ta ini ngani po na. Pero aramon talong, iyan pala di ang pigi-rekomendar sa ano yan? Di pala iyan sa pigi-rekomendar sa mahalang kawan uric acid, di ba? So mga tao na igwa tabi ki uric acid, di tabi ang pigi-rekomendar talang kaw na ang uric acid kayan. Ito, ang talong, mga tugang igwang ki health benefits. Eggplant is nutrient dense. Kung sabihon, mga tugang, halangkaw ang nutrisyon na yaon sa talong. Budang matalong, tabi, bakon masyado na kadurokotan ki mga insekto. Kaya kulang iyan ki pesticides. Ha? Ang talong, may fiber, antioxidant na nasonin o nasonin, as in anthocyanins, manganese, buda, potassium. Anong purpose niya sa lawas ng tao? Nakasuporta tabi isa sa tuyang heart health, weight management, assist in blood sugar control, promotes digestion, and provides cancer-fighting antioxidant. Yan. Kaya, mas maray, mga tugang na kita tabi, nagtatagakaon nin talong. Pero ang anong man na sobra, tabi, dyan sa araw ka na bagay, bako po iyan mga tugang maray. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Salamat ka sa nung pagkantabay. Goodbye, mabuhay. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at